Good morning. Today, didiscuss ko sa inyo kung paano gumawa ng or maglagay ng border sa Excel. First step, select lang yung cell na gusto nyo lagyan ng border. Scroll it downward. Then, punta lang kayo dito. Borders. Then, kung gusto nyo yung outside border lang, tick outside borders, click lang ito. And click outside, you can now see the tick border. Just in case you want to remove these grid lines, punta lang po tayo kay view, then uncheck nyo lang po yung grid lines, and voila, you can now see sa screen nyo wala na siyang grid lines. Then select po ulit natin yung table, then scroll down, punta po ulit tayo sa home, hanapin nyo po ulit yung border. Gusto nyo lagyan ng thin line somewhere here, all borders. Then click outside, you can now see meron na siyang border inside and outside. Kung gusto natin lagyan ulit ng tick, select lang po ulit, then puntahan po ito, then select tick outside borders. Okay, just in case guys, gusto nyo magbura ng border, you just click here, hanapin nyo lang erase border, then you can now click here, pwede nyo nang burahin yung mga borders na nilagay nyo. Okay po, so ganun lang po siya. Under this, ayan, so piliin lang nyo po yung gusto nyo gawin sa kanya. Then sa border style, ito po yung mga pagpipilian. Border color, ito po. Then pwede rin kayo mag-drawing ng border grid and draw border. Okay, that's it for today. Thank you and bye-bye.